Ayan guys, panibagong vlog na naman po namin ni Dagay. Dito po ako kala nanay kasi dito po kami nagkain ng tanghalian. At sila nanay po ay nagsinukmani. Yung pong malagkit po sa bahay ay niluto po nila, kaya kami po ay nagpunta dito. Ayan. Andun si Dagay nakahiga. Grabe pang init. Mamaya-maya nga po ay ihahatid si Lolo Bading at siya mauwi na. Mamaya pa naman po pag at mainit pa daw. Yung tao po sa bahay ay si Jason, tulog pa. Kaya hindi ko na po ginising. Saka pwede naman siyang magsaing dun sa bahay pag siya nagising na. Ay naglilibok doon. Tulog yung anak ni titulari mo, ha? Gising. Gising yung bata. Ayan guys, at uwi na po kami dito sa bahay. Ayan, grabe, ang init pa rin. Babalik po ako doon sa bahay ni Lalari at ihahatid ko na po si Lolo Bading sa Villa Aurora. Alas 2 na po ng hapon pero mainit pa rin. Ayan guys, at ngayong hapon po ay ihahatid ko na si Lolo Bading. Sila po sana ang mahatid kaso ay nagpapacheck up po sila ng anak nila at may sakit. Inuubo po at saka may sipon. Kaya ako na lang din po uli ang mag-ahatid. Inuulit ko sa iyo, birthday mo. September, ang dating ko rito, maga. Ang September 13, maga pa lang. Tagal-tagal pa nun! Ang tagal pa! Malapit na yun. Sa birthday ko! Dahil lang sa 1 Abril pa yung birthday mo. Sa 1 taon. Sa 12. Yung pala walang ganda, hindi na po sa akin doon. Natakayay. Pati yung birthday nito doon, kita sa kasi pag tayo nakapamalisay na ako, mga kwalito, mga bata na ito. Ayan guys, at nandito na po kami sa Villa Aurora. Kaso ay may dinaanan po si Lolo Bading. Ayan, malapit na po kami sa bahay niya. Naghinto lang po kami at meron niya tapong kukunin si Lolo Bading. Ayan, dyan lang po sa una-unahan, bahay na po ni Lolo Bading. Hapon na. Tapos uuwi na rin po ako, pakahatid. Kaya nga po makanlong na. Kanina po ang init. Anong ulam nyo? Ano? Itlog? Anong ulam nyo, nanay? Itlog nga. Kakain kami kanina alas 5. Kain na kayo? Oo, si Jason to yung ulam. Tapos na kami ay. Bueno, nang niluto sa kawali. Ang kula yung nilito na anong malagkit ka kanina. Tuyo ang ulam ni Jason. Bakit tuyo? Ay, ito paano mag-itlog na? Di ba namin alam yun ang mga pakito yan? Tulatan din sa lahat. Alas 5. Ha? Tulatan din sa amin. Nagtabo ka? Maigit, nagtabo si Jason. Si Ryan ay di nagtatabo. Saya ng kaitin, saya ng tatlong mamalit. Kulat. Lagi pa si Jason. Nagtatabo ako. Si Ryan. Ay, masipag yun. Awan. Bakit ba ayaw dito ni Ryan? Ay, wala yatang ano dito si Glad daw. Tulugan si Dagay, nag-inom na ng gamot. Tulog na.
Si Toto inanon ko na, nagkakain na rin pag alis ko. Si Rona, ewan ko. Naglalaro pa ata. Nagsasayaw ko na ko, nanonood doon nagsasayaw. Burok. Nagsasayaw kanina ay. Sa ubang yung daga natin. Sa ubang. Sa ubang. Nakain pa sila na rin. Nakain pa. Ano yun, may motor? Nakain pa yun. Anong ulam nila, Lari? Itlog bin. Hindi magkapatid ang ulam nyo. Itlog. Tulog na si Dagay? Burok na yan. Ayan guys, at ihatid ko na po si Lolo Bading. Bakit hindi taib? Maliit na. Ayun guys, at nakakit po si Dagay, mabili daw pong tinapay. Pagdala ka kaya ng isang Dagay, isang tuta, iikot lang natin dun. Dala kang isa, tapos mamaya naman yung isa. Mamaya namang isa. Tapos ay dalawa. Yung 10. Tinapay na kayo. Yung paborito ko, sarap. Yan si Totoy. Ito, taga. Toy! Sabi mo, bibili yung 5 peso ng ice cream, may kulang yan. Nasa yung 5 piso. Ano nga ka, natapon. Wala. Mana. Ay, pala. Tinapon yung 5 piso kulang ice cream. Nasa yung 5 mo. Tinapon. Ha? Nasa yung 5. Binili na baga o may kinakain na? Ice cream, may kulang ang mana. Bubble gum. Dumuding yan. Ayan guys. Makuha po kami ng pako. Ang ulam mamaya. Baka po mayroong pako na makuha. Una! Wala. Oo, sa daan sa kabang sa ano, babban. Tig-isa kayo ng tuta na lalabitin. Babban mo na po, yan. Sa banban na ano? Babban din naman naman yung babban. Hindi naman tayo sa banban mapunta. Oo nga, mamaya, pag magdaling ba namin ni Tagay, mamaya. Uy, malapit na nga pag pagpunta natin sa gulayin. Dalayatin mo ngayon ha! Hindi mamaya pa. Oo. Dalahin na nga. Dalawa na lang yung tuta ay. Ako na isa. Ayan guys, at napunta muna po kaming tabing ilog. Mamamakulang po kami. Ayan guys, andito na po kami sa tabing ilog. Ayan, ngayon lang sumama si Dagay sa si Nanay. Pagkuha ko ng pako. At yung mga nakaraan, si Rona po yung kasama ko ay. Sana maraming pako. Yung nakaraan ay kakaunti po ang pako na nakuha ko. Mababaw naman yung ilog oh.
Yes. Bakit dito nakatira? Ha? Ha? Wala na? Ay, tuyo na pala. Ay, wala na palang gulay na. Wala naman lang ka dito. Kaya nga. Tuyo na. Wala nang papakuin. Ay, kung wala, ay di wala na. Wala namang punong langka. Sabihin tayo, nanang ko lang yun. Malit na. Wala na. Pag ganitong tagingit, wala nang tuyo. Okay lang ano na. Doon. Pagtagulan. Kami lang ka. Saan? Doon sa wingi. Kulang na sa iyo yan. Handaan lang din sa iyo dyan. Tama lang. O tayo, may kukuhain pati akong ano. Mabili mama? Hmm. Ayun guys, makuha po kami langka. Doon sa pulo na yun. Kasama ang anak ni Liit. Bakit baga pag maalis ka ay kasama-sama mo yung mga kabihugan na yan. Mga kabihugan. Ah, si Aling Pangit? Ay. Yan? Kaya ang laki ng butil. Pati Grace, pati yun ah. Ang tatanda ang ano eh. Ganda ng palay, pira usog. Magandang anihan ngayon at tag-init. Oh, pato itik. Mga ano pa ay, mga pula-palula ang ano nga lang. Dito. Kinuha lang yung kanyang tutulag. Wala tayong hulog. Ano yun? Oh, bunga na yun. Oh, lalaki. Ano yun? Ano yan? Gamot yan? Yan? Parang ano, parang... Grace yung gamot sa ano, yung niluluto. Yung pagkakasip sa may violet. Kulay puti yan naman. Yung habang siya pinapakulaan mo sa kawali, kulay violet. Anong tawag din? May tawag yan. Limutan ko na gamot yan. Sikat na ba yan? Kinakain din yata yan. Dami yung siniling ba? Ano, tanong doon sa kabila. Parang lukban. Ang bakbalangan. Nauna-una na yung dalawa. Oh. Hindi naman ito. Parang dinadaan na ito. Tingalaman doon sa sabot. Katala ka nanunungkit doon sa pailog. Doon sa ang paang. Hindi makatalim. Buti ko na ang baga.
Maganda siguro dyan mamigay ng lugaw o kaya isupas dyan sa parang ano. Mga bata ito. Kukuyugin ano. Lalo, hi. Oo, si nanay. Aba, lulak mo. Uy. Ang lulak ko. Ang lulak ko. Matitik kaya sa O dagay. Akala ko si Cedric ang malalaglag. Yung pala si Lula po yung malalaglag. Sabi niya, mami mahulog. Akala ko ito malalaglag ko. Yung pala si Lula po yun. Nagalula. Ako kakukuha na ako. Ito balik mo. Meron na dami na yun. May itim na baga oh, hindi puti. Ah? Bala ko sana pag dito migay diyan maluto. Oo. Ayan, may ilang ka na. Liliit naman ah. Kahit maliliit, kasama alibutod pag ginulay. Di ba to? Ito, ano, pwede na ito, ano? Ay, oo, pwede na yan. Bakit? Kasama alibutod. Pwede na yan. Hindi yan ginulay namin ay. Ayan kalaki. Ano mag-ausa medyo ano, yun, sa ununahan. Kaya mo na yun ay. Yan sa amin. Tama. Oo. Kami man ay mali. Kami may tatakbo. Matuluan ka. Tama yun. Ay, yung malaki-laki sa inyong liit. Taas, ano? Oo. Sa amin tama ito. Ako din. Sa inyo mo. Nahingi lang naman ako sa inyo. Tama ito amin. Hindi na tigagulay. Pwede. Akala ko si Cedric ka mahuhulog si Lula po. May dala yan si. Kaya bukas lang makukuha at may ulam pa rin. Mga bukas kaya magulay mo. Hindi yan. Hindi yan sa pamuyog eh. Ito Ate Grace, ano? Oo, baga malaki-laki. Malambot pang alibutod yan, pwede pang isama. Isa ko dito na. Si Lula. Yan pa malayo. Aba, ito yung tiket ng Jumil. Baba! Baba, Tutoy, baba. At baka ka malaglag. Ilang puno baga ito? Buwan. Ako kuha ito kung wala kabin. Saan? Uy, akit ng isa oh. Dito ko sila kuha. Yung dito may pinapalaki-laki ito dito. Baka kayo man suknoy. Nagkwadro dito sa suknoy ay. Sabi sa akin kanina. Dito, wala ito bagaw ka kukuha lang. Maganda pati yung gulayin niya. Malunok. Oo. Yung kay ate si Dil baga, binalutan na. Oo. Hindi maninito. Malunok ka nga. Padalas ko yan. Malunok ka nga baga. Papahinugin niya tayo. Ha? Papahinugin. Malunok ka nga baga. Nang isang gulay niyan. Saan? Ah, dito. Eh, tara, tingnan natin. Ito, dalulak ka. Oh, dito ka. Mika, huwag ka dyan. Ano rin? Ayan. Pag taghinuga na, marami nang sasayang na naman. Sabi na natin sa Ortebelo. 17 yata. 17. Oh, bakit napunta ka? Nakaw na kami. Ito mapunta, wala man, hindi ko makilala yung pinupunta. Ba, hindi ka doon magugutom. Masakit na ano kumain na ano. Ilang bayad ka na namin doon. Ang kami. Ay, may mga dilaw yung kalamansi, oh. Sintunis. Hirap buhain. Puro tulis ko. Tingnan ko din, di ako makatuha. Sintunis. Ay, yung bahay-bahay kung kaya. Ay, kurupis na.
Sa init. Ito baga may nilaglag. Sintunis nga, naniniralaw na doon sa itaas. Ha? Dito kahit maliit ang langka, ang sarap. Ay, dito ang langka. Kaya itong Kaling bahay ito. Wala na yung buratol. May malaking buratol dito pinalilipad. May ang sarang gula. Lakas ng tunog. Wala na. Wala. malinis ng ano yung anak ko ni, wala nang bayabas. Malinis ng harapan. Oo. Ako lang palang pahin. Ako lang palang pahin magdaan. Paglakad ka dito nilulama ako. Ang palang pahin. Sardinas ang lumawit. Yung sardinas, pinapa. Hihinayin yung pinapa. Yung mahal naman na ngayon ng tinapa. 70, 80. Pagkakit ka naman ng ano. Kahit yung mga din. Bakit kakampay sa dito? Alin? Pinapa nga. Kaya yung ganit gano'n. Matalon. Matalon. Matalon ang kapay. Hindi ka po. Ito yung dati. Oo. Ano? Oo. Hindi nga dadaan. Ito yung panampahin ay. Oo. Gusuot na tayong kayaan. Natawanan lang yung dagay si nanay. Mabubulot yung palay. Yan, pare niyo. Kasi nahulog pa ako. Isang may tumangin ka. Ang dami na ng ani, tapos ang bigas baga ang mahal. Oo. Pa dito sa ano, 65, 70. Ba 70 na? Mahal pa nga sa malagkit. Ang malapit ay 60 na. Kamatis. Yan. So, itatanim ko dun sa likod. Wala lang akong kamatis ay basta't mga isang buwan pa. Mga namumura lang ako mga tanim. Bibig ko na yung ato. Pagka nakabisita ka, makakakuha ka na ng gulay. Talong mo ganda. Ayan dito ang mga tanim, mga palayas. Ano ko, isa lang gawin mo na Eh, ilang pa. bawang ba na? Dalawa, ang kaya nila. Ay! Sa'yo yung isa. Bibig ko na yung Ayan guys, mauwi na po kami. May gulay na kami nakuha at saka niyog, 2 buo. Binigay ni Liit. Ito yata yung inaanak ni Larry. Taguy. Bakit na dyan sa kanalang dito? Naglangoy na yung ano. Kaya magtalong. Paano yan? Nyug. Kaya magtalong yan. Hindi yan matalong. Kung ito naman kakasi yan. Mga kasya. Ewan ko, titesting natin. Hirap-hirap ito na bigat-bigat.
Tanggalin mo ito. Tapon mo ito. Ayan na. Kaya may gulay na. May nyug pa. Ayan guys, andito na po kami sa bahay. At bukas ko na lang po magugulay yung langka. 2 langka. Kararating lang po namin. At wala po pati ditong kayuran. Aling nyug, nandiyan na. Ay, dadalhin pala yan dyan sa inyo yung langka at wala pala ditong kayuran. Doon na lang yung gulayin sa inyo mamaya. Ay, bukas pala. Wala po pala ditong kayuran ng nyug. Saka itak, wala din. Walang pambunot. Ay, yung pong nyug ay may bunot. Ayan guys, at mauwi na po sila Dagay. Doon kala nanay. Ayan guys, at matabo na muna po ako ng inumin doon po sa tabuan. Ayan guys, at tabo muna po ako dito sa tabuan. Ito po ay inumin. Wala na po kaming inumin ay. Ayan guys, at nakatabo na po ako. Pinakukuha ko na lang kay Ryan yung tubig. So, ito pasok na dito sa loob. Ayan, at mabili naman po akong ulam. Bukas na po maano yun. Dadaling ko po kala nanay yung langka. At kanina po hindi dinala nila nanay. At naglakad lang po sila. Hindi ko na po sila naayatid. At ang pangit po doon sa dinadaanan ay ginagawa po kasi yung tulay. Kaya likaw yung daan. Ayan guys, at kumakain na po yung mga bata. Ayan, dahil gabi na naman po. Ayan, hanggang dito na lang po muna uli ang aming video ni Dagay. Maraming salamat po ulit sa panonood po ninyo. Ayan, at bukas na naman po ako makakapag-upload. Hindi nga po nakapag-upload kahapon. Kasi nagpabuhos tubig po sila Larry doon sa anak niya. Tsaka hinatid ko po si Lolo Bading. Ayan. At ginabi na nga po ako pag-uwi. Ayan guys, update ko na lang po kayo sa susunod ko po ang video.